안녕. 언니, 오빠. And yes, hello guys. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung review ng in-order ko sa Amazon. Cushion ng Missha. First time ko tong matatry. Dito naman sa Italy, wala naman. So, ayun, naisipan ko na lang umorder. Hindi ako expert sa mga makeup. Gusto ko lang i-share sa inyo yung way ng pagme-makeup ko na gamit yung cushion. So, gagawa tayo ng makeup look na inspired by Korean. So, ito yung skin ko bago ako mag-makeup. Wala pa akong makeup. Ano nga pala, nakapaglagay na ako ng aloe vera soothing gel ko from Nature Republic. Let's do this! I'm so excited! Kunti-kunti lang para tipid. Sobrang tipid lang ng gumamit ng mga cushion. Napadami pa nga ata yung nilagay ko eh. That's why I love cushion. Kasi kahit yun lang yung gamit mo, kahit wala ka ng ibang gamit na mga concealer, mga kung ano-anong anik-anik pa, pwede na siya. Yan, namuti yung mukha ko. Sama din natin yung leeg para hindi tayo magmukhang multo. So, ayun guys. Napakapal nga yung ano ko eh, yung pag ko. Kaya ito siya. Mukha akong multo. White lady. Pero super ganda niya guys. I'm so excited. Ayun o, pati eye bags ko nawala na din. And then, voila! So, ayun lang guys. Yung isang ganun ko, ayun na yung pang cover ng buong mukha ko. So, next, lip tint. Madami pa akong lip tint na gamit guys, pero ito yung favorite ko na. Balik tayo ng Arabella na. Sabi nila, lagyan din daw to. May napapanood akong ganun mga tutorial eh, nilalagyan din tong ilong para mas mukhang fresh. Lalo na kapag yung may araw, tapos tatapat ka sa araw, nakaganon ka. Aura. Parang wala naman siyang nakukuha. Ayun yung mga gusto ko eh. Yung pagka in-apply ko, hindi yung masyadong ano. Medyo may pagka-glow siya sa skin ko. So, ayun na. And then, ito yung gamit ko. Lip tint naman para dito. And then, wala. Para naman sa kilay, guys. Yung Sunny's face ko, nasira yung pagka, ano bang tawag doon? Yung brush. So, ito yung gamit ko sa pangkilay ko. Pero, ang nangyari, ganito, naputol yung pinaka-brush niya. Kasi may kilay naman na ako, so gagamitan lang natin yung oil. Para naman medyo tumirik-tirik siya. Ano bang tawag dito? Yung castor oil. Yun. Yan, para tumirik-tirik lang siya. Pangpatubo din to ng kilay, guys. Kasi dati, hindi naman masyadong mabalahibo yung kilay ko. Pero sa paggamit ko ng aloe vera soothing gel, medyo tumubo-tubo na sila. Ayan. Gamit tayo ng konting powder para naman ma-set siya ng ayos. So, konting-konti lang. Pero ang ganda niya sa mukha. Nakaka-fresh talaga yung mga cushion.
Kung gusto nyong maglagay dito, ito, pwedeng maglagay na. Yung gamit ko is Sunny's Face. I-apply natin ito ngayon. Pero pwede naman na din to. Oh, gandang lip tint lang, ganon. Lip tint and cushion lang. Alam niyo ba, sobra akong fanatic ng mga K-drama. Hindi nga ako naka-move on agad dun sa Crash Landing on You eh. Ang tagal kong naka-move on, tapos next na pinanood ko yung Fight for My Way. Doon talaga ako na-inlove. Oh my God. And that's it, guys. So, this is my final look. Ito na yung final look ng makeup. Super ganda ng Missha. Pero next time talaga, uuntian ko na talaga yung para hindi naman siya gantong kakapal. Kaya na, guys. Yung shade niya, Magic Cushion Cover Lasting number 23 from Missha. So, ayun guys. Nagustuhan ko ang Missha. Annyeong! Lahat naman actually ng mga product ng South Korea is maganda. Annyeonghaseyo! Ang sabi-sabi Oni, opa! Nabaliw. Hindi bagay kasi hindi naman talaga ako mahihin magsalita. And that's it, guys. So, thank you for watching. Annyeong! Kamsahamnida! Bye!